at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Ang sabi ng Ginoo, di nanda kayong bayong puso at ibili keke kayo ing bayong espiritu, at gawanda kayong mapaminto karing kanakong tuntunan. Makiramdam, magyabe at maglakbe king miyayaliwan tema, kwento, awos at galon ng banal na espiritu, ketikin programang Metanoia, Metinuia, bayong puso, bayong espiritu. Yung San Fernando, Pampanga. Welcome po, Kinkakatamo, Kinkakatamo episode 19th episode sana, ne? At ating po, simbatan, ne? At sana kaya kayo po at kaya kayo, kaya yung pag. Kung nga po, ang oras sa inyo, kaya tayong sa katakan, sa katakan. So, hindi katamong kapatid na malagune, isa Angelica Guevara. Hello, Jen. Maya pa oras po, Sister Weng, and maya pa oras po king kabuuanan ng Archdiocese of San Fernando members, especially po king katamong Catholic Charismatic Renewal Movement, and we are so blessed tonight kaya pong Philippine Day and Time. Waling ating tamo pong special guest today na mag-share kay katamo about the blessings and all different journeys or different phases of journeys ning pa mag-serve kang Lord. So later on today, pakilala tayo po na po Ate Weng. And may pa-oras po kay katamong Spiritual Director, Reverend Father John Paul Cabrera. So, yan ay tayo lahat ang day. At nakapagpinilihan, balang magdala sa kaya ito yung katamong guest si Brother Denison Brand. In the light of Jesus po, no? Ang kwento ay talagang aliwaliwa at pagiyakan sa talaga sa rin kaya katamang palagi. Dito ka mag-read, sir, sa rin followers mo, o ka rin kaya katamang palagi yun, narinig ko na ko. Opo, syempre, umunang dili po ka rin kaya katamong members ning DSCC-CRP na po, maya pa oras po kaya kayungan. At syempre, kayo pong Makabebe Catholic Charismatic Group, maya pa oras po kaya kayo. Mga sdanla po kanyan din kaya katamong listeners, especially and followers from Makabebe Catholic Charismatic Group and San Nicolas de Tolentino Parish. Waling familiar ya po karela very much yung kaya katamong guest ngayon bengin na po. So, I'm really excited to share later. Yes. Kung makinig muna mo po, kaya this is it. The edition 3 in Greek 2020 din katamong officer rural pa in region 3. So, sa Tarlac, Santales, Bataan, Pampanga, Tarlac, Bunak, Sambat,
on that. Eh, lahat Sister Weng, medyo maglusya po yung audio mo. Yes? Meron lamang po tayong technical difficulty, ano? Usually happens in a live show. Ayan, mukhang we're back na po, Sister Weng. I-check lang po natin yung sounds ni Sister Weng. Mga ka-Bright FM, ayan. So, while inaantay po natin si Sister Weng, gusto po nating magpasalamat ulit sa mga previous guests natin from the last Sundays of July and June. Ano po? Si Sister Techi and Brother Marilyn Sangan, and si Brother Fernal and Sister Lina Perea from
both Milan, Italy naman po. At ngayon po ay dumadako tayo sa bandang North America for our guest for tonight. Every last Sunday of the month, we are trying po to invite Charismatic Renewal Movement members from different parts of the world para po mas lalo nating ma-showcase na global po yung mga tagasunod ni Lord sa Charismatic Renewal Movement. Ano po? And yung mga blessings na nare-receive nila. Ayan. So, I think Sister Weng is gonna be back on track. Sige po. Yes po, Sister Weng. Narinig po natin si Brother Noel. Sister Weng. Hello sa inyong lahat. Ayan, okay na Yan po. po. Thank you, Sister Weng. Okay. So, nandito na. Ayan, Yes sorry po. po. At, meron tayong technical difficulty at ako ay nasa Tarlac, no? So, ulitin ko lang po, no? Hello po sa lahat ng mga nakikinig sa atin at sorry po at nawala tayo. Ito po yung pagka nagla-live tayo, no? At medyo nag-a-adjust tayo ng konti. At pinakilala na ba natin ang ating guest? Naku, hindi pa po tayo dumadako sa exciting part ngayon, Sister Weng. Ayan, sige. So siguro pakilala muna natin ang or bago 'yan, batiin natin yung mga hindi yata tayo narinig, no? Yung lahat ng mga kaibigan natin, ng mga charismatic groups and sa iba't ibang parokya na nakikinig po ngayon. At syempre, hello po sa ating mga kaibigan na nabigyan natin ng recollection kani-kanina lang, ano? Na salamat po sa team ni Sir John Malit. At tayo ay in-invite. Thank you, Sir John, sa Division 3 Team Greet 2024 recollection nila kanina. At salamat po sa East West Rural Bank at sa lahat ng mga dumalo from Baler, for the whole Region 3, Baler, Zambales, Bulacan, Pampanga, Tarlac, meron pa ba akong hindi nabanggit, Cabanatuan, hindi sa Bataan, at saka yun, syempre sa Pampanga. At salamat po sa inyo. It's such a blessing to have been invited to have journeyed with you today kahit na sa maiksing panahon. Thank you, Jom, sa aking estudyante nung grade school sa St. Scholastica's Academy, and siya na ang regional manager ng East West Rural Bank. Wow. I'm so proud of you and to the whole team grid ng Division 3. At so ngayon po, no, sa mga gustong makisama sa atin, mamaya magkukwentuhan po tayo, no? So babanggitin natin lahat, pero siguro si Sister Angelica, pakilala mo muna ang ating guest ngayong gabing ito sa ating episode. Naku, opo, maraming salamat po, Sister Weng. Kinagagalak po nating ipakilala ngayong gabi ang isang servant ni Lord ng ilang dekada na. Ano? At napaka-blessed po natin ngayong gabi sapagkat marami po tayong maririnig na kwento tungkol sa kadakilaan, sa tulong, sa grasya, sa habag ng Panginoon na patuloy na magpapatunay na yung ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay at nariyan sa ating buhay. So hindi ko na po patatagalin. With the love of the Lord, our guest for tonight is an active member of the El Shaddai Charismatic Renewal Movement po from Philippines and all the way to Canada. She's one of the lead singer here in Vancouver, British Columbia, and she was also a member of the Macabebe Parish Choir. Naku, sa mga taga Macabebe po na nakikinig ngayon, ano? And the Macabebe Catholic Charismatic Group. A mother of two,
very, very wonderful kids. We have Kian and Calvin, and the wonderful wife of Brother Jeff Dignum. With the love of the Lord, let's welcome Sister Princess Reyes Dignum, or also known as Sister Jam Jam, ayan, or Sister Jam. Welcome po, Sister Hello, Jam, sa Bright Queen. FM. Hello po, good morning. Good evening po sa inyong lahat. Good morning sa mga nakikinig. Medyo yung time difference kasi Good morning natin. sa Canada. Anong oras ngayon dyan, sister? 4:45 po ng umaga. Naku, ginising natin. Pero Kapampangan ka, sister na. Opo, Kapampangan ko po. Wait, so neta po ngayon ganaganang kayabi ng El Shaddai, Sister Jam. Big birthday pa mo yung brother Mike Katangal doon. Ang pong make anniversary Very Kenny, blessed po, Keti very Pilipinas. blessed. Amen. So, siguro, buri mo lang i-greet din kayabi mo. Opo, actually makiramdam ng lakas sa lukuyan. Hello po, blessed evening po sa aking mga kasamahan dyan sa buong Pampanga, PFCC 19 Choir, Pampanga Diocesan, Angeles Chapter, Macabebe Chapter, Batasak, ang dami po nila. Sobrang dami, especially po kina Ate Bang, kina Luigi, kina Marcy, kina Dang, yung mga best friend ko po dyan. Kaya very blessed po ako na hanggang ngayon ay sa grasya po ni Yahweh El Shaddai, ni Lord Jesus Christ, na nakakapag-connect po kami sa isa't isa. Hello po sa inyong lahat. Abangan niyo po ang kwento ni Sister Jam, no? At syempre, damay-damay na din dito si Brother Jeff, no? Syempre, sa mga kwento, siguradong mapapasingit ang kwento ng kanyang asawa, no? So, sa mga gusto po na makisama sa ating kwentuhan, yung mga gustong mag-greet or meron kayong gustong ipaabot, at mag-text lamang po kayo sa ating text line numbers sa Globe 0915-954-1303. Sa Smart naman, 0918-351-8282. Sa Sun naman, 0942 3574267. At syempre, maaari din kayong manood, no, sa ating online live streaming, lalo na po sa oras na ito, sa mga accounts natin sa YouTube channel ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 91.9 FM. Sa Facebook naman, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.ASF Radio. At syempre, pakibanggit na rin po ang inyong mga parokya at saka ang charismatic groups na kung saan kayo nakabilang para naman mabati po namin kayo. For the Twitter account, you may just type DWBL 91.9 Bright FM with username at radio_ASF. For Instagram account, DWBL 91.9 Bright FM, username at ASF Radios. Ngayon po, brothers and sisters, simulan natin ang ating programa sa isang panalangin at tayo ay sama-samang manalangin at ililid tayo ng ating kapatid din, Sister Angelica. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa oras na ito. Thank you for everything, O Lord. Munti mo po itong aming alay na paggunita sa iyong kabutihan, pagpapala, habag. Tanggapin mo nawa, Panginoon, bilang tanda ng aming taus-pusong pasasalamat sa lahat ng iyong biyaya at higit sa lahat awa at pagmamahal. Sa pamamagitan po ng iyong banal na Espiritu, padaluyin mo po ang iyong masaganang pagpapala sa buhay ni Sister Wing at higit lalo sa buhay ni Sister Jam ngayong oras na ito, nang sa ganun sa pamamagitan ng mga buhay na patotoo, muling mapatunayan ang iyong kadakilaan, Panginoon. May you be glorified. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen. Kami po ay talagang ngayon pa lang ay blessed na at salamat po sa paghihintay, no? Kahit na nagkaroon tayo ng technical difficulty, pero huwag kayong aalis, babalik tayo at sa pagbabalik natin, naku, yung mga kwento ng ating Yes. guest na si Sister Jam. Abangan niyo po at pwede kayong mag-text, mag-comment and send your message to all of us. So huwag po kayong aalis at babalik ang ating programang Metanoia, Metinuya. Ing kadwampulot-anam ng aldo ning bulan ning Agosto kaniting banwa, August 26, yapin ning National Heroes Day. Iting kapag masusyan, may bibili yaking tauling Lunes ning bulan ning Agosto, banwa-banwa, banganakan at pugayan ing tepangan daring kekatamong Pilipinong bayani, ame kilaban para king katimuan ning bansa tamo. Kabilang lakareti ring bayani a etaman kilala o balulagyu. Kaya beyeng mamyepuge ing radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, karing bayaning Midaon karing karelang bie, ban ipagluwalo ing kakatamong bansang Pilipinas.
Hello, magbalik ka po in kakatamong programang Metanoia, Metinuya. So, syempre, kaya betala po mo rin din kakatamong kapatid ni Sister Jam, in kakatamong guest at syempre in kakatamong co-host, Sister Angelica Guevara. So, excited ta na, Jel? Ay, sobra po. Syempre, marakal tamo kwento niya. Bisa ka, ikaw mo munang mangutang kang Sister Jam. Ay, my pleasure Pwede po. tamong, nung ka rin tamong mas komportable niya. Kapampangan, Tagalog, sige. Yeah, minsan po malilito tamo lang din guest tamo. Sometimes Tagalog, Kapampangan, mix na la po yan eh. At yan po ang Aldo ngayon. Siyempre, bala mo po, ma-excite kong mangutang kasi mula Pilipinas hanggang Canada, may natili pong active Sister Jam. Na ano yung... Doon ka rin niya kanito, doon ka rin niyang community. Ay, Paps, ito po yung muna akong diling ko tang. Nanyo pong age may gumpisa at no ka rin niyo pong community. Baka nita po, backtrack tayong bagyan. Yan po, Wait, yan po, Sister ito. Jam. Sige, Sister Jam. Hello po. Makatouch naman. Yung banal espiritu gagalaw ya po kay balang metong atap kaya katamo niya po. Mag-start ko po kasi king pamaglingkod kang Lord Jesus Christ kang God tamo po. As I can remember po, mga grade 3, grade 4 ko po kanita. Kasi Wow. active la po ring choir making chapel mi Makabebe, Santo Rosario. So itang time may mag-invite la pong kayanakan na mag-join po kay choir. Sabi ko naman, ako naman, bala akong piyalong-piyalong mo po. Ngayon, sabi ko, sige tuki ko, makayang kayabi ko lang po rin kalugurang kumakanyan. Kaya, ako balo na amin na po paliting umpisa ng pamanawas na kanakong Lord. Kung ngayon po magkamali, mga 9 years old ko pa kanita, age reveal na po papalainin eh. mga 9 years old ko po niyang makumpisa ako kay mag-choir po kay chapel ni. Kasunod na po nita, active ya po yung charismatic movement na po ng Santo Rosario Chapel yung panahon po ngayon. Mag-start ko naman po mag-join king charismatic as children ministry. Ako po itang taga-terak kitang harap kanitang panahon na ito. Taga-terak ko po pagkagising sa umaga, hanapin. Ito yung laging kakanta po kanitang panahon na may labasan po. Hanggang niya po magtuloy-tuloy na po yung pamaglingkod ko. Hanggang maging choir ko po ng chapel, tapos nag-start ko king charismatic movement na po ng chapel. At saka niyan pong mag-start na mo naman po yung El Shaddai po kanita. So, kim pong community ko kayo na young age po of 9 years old, 10 years old, active ko po talagang mamaglingkod. Tuki-tuki ka rin mga tuwa po kanita. Nabala ko mo, mamyalungan kami mo. Ako po lubos isipan na apin na po paliting umpisa na magkaroon kong deep connection kang Lord po na iyang manatili king kana kong pamilya king pa maglakbay ko po burok sa king bumbiye ko iya po talaga ing kayabe ko kay ito po niya pong mag-start ko po madali kasi niyang may mag-enjoy na akong bala akong mamyalong kumo. Hanggang siguro mga high school ko po, makanyan po. Choir ko pa rin pero midinang ko pong persecution na imami ko po mismo, iyang mag-control ka na ako. Na, nakamumunda king pamagal siya dahil mo ngayon, nada ka na ako. Kasi yan, mamaglolo kayo mo. Siyempre ito pong nakalasalita na ako. Kaya, nakamumunda king El Shaddai yung ngayon, bengi na kamo muli, makanya nakamakapag-charismatic, makipaglolo kamo, So bilang pong anak, kahit ako man po bisang tuknang, kinuknang ko po talagang king charismatic, ang po king pamag El Shaddai. Kaya niya pong mag-stop ko, sinabi na po ka na ako rin, ka-sister tamo po ka rin. Kami gaganakada ka na ako. Minsan, patang may wala ka kinana, minsan ing mag-persecute kay ka, iya pang manibalik kay kaking gawain ng Lord, dada pong makanyang kanako. Which is, totoo po naman po talaga, niyang panahon na sunod-sunod ko po kang king parents ko na naman po yung borida po. Kay, ulim po, marabul kaya pong pamilya, peto kaya po may kakapatid. So,
talagang may focus ko po na mag-help po ka rin parents ko. Manyese ka rin kapatid ko, alialiwa po. Hanggang yung mag-college ko po at magplano pumunta Canada, imami ko po mismo na iyang kokontrahan na ako na para mag-El Shaddai ko. Iya naman po yung number 1 na meg-akay ulit ka na ako king gawain ng Lord. So ito pong pamag-akay na po ka na ako, kahit po nila ko po kayong pamag-El Shaddai ko, kahit po kayong pamag-charismatic ko, may stay ko po as a choir. Kay lugod na pong Brother Clyde Cancio, Kuya Bombit po, pinsang kaya po kasi ito eh. Ngayon po, iya po yung kaya be ako pong pamag-choir po kanita buong Makabebe, apo po king Karempon Chapel kaya po Makabebe. Ang ganyan pong datang itangal doon na imami ko, anak na ako, bisa ka nga ng pagpalain na kapang Lord, hanap po ka na ako. Siyempre, kaya, sige yan, natuki ka na akong pasibayo, no ka rin ako. Kanyang siya daya na, hiyok, bisa ako na pong, bisang may balik kanita. Ako na itang mag-hesitate na sabi ko, kayari-yari mo kung may pagbawalan kanita, ngeni, ika naman makus ka na ako. Kay, aliya na tuki ka na ako, maniwala ka, ingan siganagan ng prayers mo, matupad. Hanggang po niyang ditak-ditak, at tutukin na ako, mami ko pa si Bayo. Opo, hanggang niyang pong atukin na ako pong mami ko, ang kay mit ko lapurat ang choir po kanita king Colgante, kasi karin po may balik pa si Bayo eh. Kaya pong Colgante chapter po ng El Shaddai movement, under charismatic po. Ang ganyan pong i-invite na ako naman pong maging choir ng Pampanga Diocesan. Wow. Inyang pong balik patuloy na po ito every single day kahit at magobra ko po makiramdam na maging active na ako naman po pa sa Bayo yung pamag El Shaddai. Bala ako, uling dakal ko po kaluguran kaya abing mamag-attend. Ang tita mo, mas welo na kitang ala ko pa pong deep relationship talagang personal relationship kang Lord. Ang ganyang kasabi kay Lord, sabi ko, Lord ako, bisa akong munta Canada. Pero makanano, ako kasi balo, ako po makanya. Ang ganyan din natang po itang time na sabi ng Lord, o sige, ginawa niya pong paralan Lord para miras ko Canada. Pero bayo po itang kasakitan talaga. Ako bahalo, ing visa ko, luluwal, ita pong application, po taga luluwal hanggang miras ng 7 months, 8 months, po luluwal ing visa ko papuntang Canada. Ang ganyan pong, sabihan kay Lord, sabi ko, kasi masaya na ako po maglingkod ng Pilipinas eh. Active na ako pong pupunta Ambel, Kempong Paranaque, dakal ko po Kaluguran, Pampanga. Maswelo na ako po eh. Sabi ko, Lord, nung ali mo will na miras ko Canada, okay mo. Masaya na ako kay ng Pilipinas maglingkod kay ka. The next day po, opo, kaya po ministry kasi akit tani po yung sarili tamo kanita eh. Kaya po na talaga sanabi ko nung mo kalooban Lord na miras ko Canada, okay mo. Patuloy mo na ako mong gabayan para maglingkod kay Kakening Pampanga. Andito po yung panalangin ko kaya. And the next day po, after 9 months of waiting, eke po kalingwan ining date ay ni first Friday na ning August 2007. Siguro sabihan kaya po yung Lord Thursday na ning Bengi. Yung mag-pray ko kaya na anong will naman ka na ako. The next day po, first Friday na ning August year 2007. On the way ko po kay Pampanga Complex para maggawain po ng diocese na ning first Friday diocese na po ning Pampanga under El Shaddai movement. On my way po, ating ko pong receive a call. At ade po kaning visa ko papuntang Canada. Sabi ko, atyo ko po kayong jeep, ikyak ko. Ikyak ko kasi sabi ko niyang sinurrender ko na kang Lord na sabi ko, kanina ako mo, maswelo na ako Pampanga. Karin po itang niyang pagsabihan kay Karin na tinugon the next day mo, tinugon ng Lord itang panalangin ko. Natin niya pa po palang way o niya pa po palang plano Lord na mas higit.
Kay the next day po tabi Friday tatalang ko niya po yung visa ko. Kikiyak ko po kanina kan diocese na bang mag-praise and worship. Kiyak po sobra kasi karin ko niya penamdaman Lord. Kay hanggang po niyang after a month munta ko po Canada year 2007, September 11, 2007. Kay patuloy po. Bayo ko po may ako Pilipinas. May ka-chance ko po binigyan na pong chance Lord na makapag-share ko po king Ambel, king po Paranaque, king pong El Shaddai po ka rin. Sinabi ko, Lord, makona ako. Ngini ako, balo ko pa nga ako, pag-pray ko Lord ako na karas ko Canada, never kong magkasakit panintunan gawain mo. Never kong magkasakit na makapaglingkod ko king church, king simbahan. O kung no ka rin man, basta ngayon pa mo ang kinangkuna na magpatuloy kong maglingkod kaya ka ako pong mahanyan. The same day po na dinatang ko Canada, sabi ko, kang tito ko po kasi lapon kinangwaka na ako. Ay, sabi ko, tito ako, bakit ating kayong El Shaddai na handkerchief king altar na po? Di ba, repo mag-El Shaddai nakalapong pan yung wagayway na po, itang saldo. Wagayway na. Opo. Ayan. Bakit na mag-El Shaddai ka? Na, ako. Ayan, ingkang lalamtambali yan. Mag-El Shaddai yan. Po. Ay, balamono ko rin niya gawain na nakana ako. Ay, aliya, matugi ka pa na rin. Nagtiki na ako po. Ko balo, na walking distance siya mo po pala, gawain. Ako karin na po, itang Catholic school later, itang Catholic church later, tanya po school, karala po pala mag-aral ng pinsan ko. Kay, sabi ko, itang anyawaran ko kang Lord na, kung magkasakit manintun, binye na nilalakaran niya mo pala, ba't kang bali? Kaya sabi ko, umpisa pa mo, sabi ko, very blessed na ako talaga. Very blessed na makalatag na nga po, munta na ka mo, itang Lord, plenano na nga siya na munta na ka mo, ika na mo talagang mismo mag-work no makanano ka makapaglingkod kaya. Inayos na lang Opo, makaayos na nga po. Kaya ito po, patuloy ko po hanggang ngayon po kasalukuyan na ini, hanggang dinatang na ako po katang point na sabi ko, Lord, syempre po, king edad tamong 21 years old at suka abroad, po madali na. Ali madali. Nga naganatang problema ako. Bisa na ako po nagasumuko. Sobrang sakit po maglingkod ka. Tapos, kita pong edad ko. Kasi at suko po kitang edad na mabarkada. Itang pumahanyan. Itang may biglang may wala. Itang maglingkod ka. Itang ala pong freedom. Yan lang kitang very tight mo. Itang pares nga gawang ko Pilipinas. Ang ganyan pong bisa na ako sumuko. Siguro dinatnan ko September, by December na po ng same year, bisa na ako muli Pilipinas na nakabisa Canada ako kasi itang expected ko kay Canada. Aliya naman po makanita. Kay hanggang po niyang at ko kay gawain, kay may miyala pong verses na iya pong panindig, panghawakan tamo po habang atsuke po kang Lord. Tangkay, sabi ko po, niyang kwa nang itang verse, biyada ka na, makaplip-lap po kasi Kanyang pick-upan kayong makanyan, sabi ko, Lord, nanuya man po ini po yung mensahe yung kanakuha ko. Karin po, inikwa ko, sabi na po in Isaiah 41:10, do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you, and I will hold you, and I will uphold you with my righteous hand. Ito pong oras sa ito, may ngaga ako. Kasi itang sabi ko na takot na ako talaga na bisa ako muli Pilipinas. Lord, king salita na po. Ang salita na pong Lord, iyan laging makaantabihan ako. Nasabi natin po in Jeremiah 29:11, for I know the plans that I have for you. Namo po sinabi namo po sinabi kay kanako, sinabi namo ning kapitbahay mo makanya na ali po diniclare na pong Lord
na pagpapalain na Amen. katamo po. Amen po. Kaya iya pong hawakan ko hanggang ngayon pong panahon na ini. Yan pong hanggang po niyang ma-PR ko, hanggang po niyang niya pong ma-permanent residence ko po Kenny, patuloy ko pa rin po maglingkod hanggang po ngayon pong panahon na ini at itapin po niyang ang pag-pray ko na nadina na akong Lord na maging kayabe po king pamaglingkod ko po kaya. Bala ko kasi minsan itang burita mo, yung bisa yung burita, pipilitan na kang Lord. Amen po ba? Amen. Kaya, Amen. etamo po balo pala na, Lord, atin niya pong mas plano. Imburi ko kanita, sabi ko, yung pag-pray ko lagi, putang makiasawa ko ako, buri ko kaya beking choir, buri ko kaya beking maglingkod, ali, ang ganda na pong plano, napupit ka loob, Lord, itang buri ko nga, para kay sarili ko, napupit ka loob, Lord. Pero ito pong pagkaloob na, ito pong plano na pong Lord Kaburyana. para po kay katamo. O ito pong kaburyana na pong Lord, iya pong mangyari po kay biyata mo. Kay one day, may ngabit ko po kay prayer request ko, sabi ko, Lord, dinan mo na ako mang partner, ako ito talagang maging kayabe ako na habang biya, ako pong makanyan. Without nowhere po, wala mo may pop up na may brother husband ko ngayon. Kasi wala mo linwalya ka ba't makanyan. Kaya sabi ko, napakabuti na pong Lord kay katamong king biya ko po. Kasi na po pagkalog itang ang parehas kami pong maglingkod. Itang maging kayabe ako po, maging partner ko, itang parehas kaya pong maglingkod. Pero ito po pala pagkalog na po kana ako na maiakay kaya po king gawain na. Bala mo po aliwaya pong soul tapos piyabe na ko pong Lord pa sa bayo king metong king kayang plano po ne po. Tangkay niya pong kay pong brother husband ko, pasalamat ko naman po kasi sabi ng kana ko niyang ipagkwentuhan kami. May regulya naman po pala king umbrella na pong Yahweh El Shaddai king Bicol. Metong niya naman po palang talaga tuki kang akang lola na po niyang anak niya po kanoy brother Jeff. Talaga taga-tukine mo naman pong king gawaing lola na po. Anya niyang panahon na may kilala kami talagang may pagkwentuhan kaya po, sabi ko, bala mo po ako lost soul ya po na talagang may nibatan niya naman pala king gawain ng El Shaddai. Hanggang po ngeni, patuloy pong maglingkod kami po. Never making niya pong interest po ka na kay brother husband ko po na maglingkod ko kang Yahweh El Shaddai, kay pong church. Makanyan mo naman po, kay pong Aldoldomi pong Pamiyabe, salamat po kang Lord na alimang pong madali, eman po talagang madali, medinang pamilya, dakal pong kasakitan, pero ito pong grasya na pong Lord na preparanas po kanako, kem pong pamilya ko, sobrang siksik liglig at alimo po talagang umaapaw, sobrang umaapaw po talaga, kasi po, anapin po kay buong pamilya kahit metong niya mo ing maglingkod in buong pamilya i-bless niya po Lord in po ba kaya minsan kahit nano man po mag-persecute kareng member tamo po ng family tamo tama po balo one day ila naman po rin managkat kay katamo dito pong tao nga reta amen po ba Amen. kay Murida kang pututan ken sister niya. Datang kaya katamong grasya niya. Potang keng grasya na rin pa maglingkod niya. Datang kaya katamong viewers ni sigurado takal po makiramdam kaya kayo. Datang takal pagdalanan niya. Neng kay potang ikatamo takal tam pagdalanan. Neng kay tanabisan si Simba. Maski na retang kaya betang charismatic. Neng kay no bisang magaten prayer meeting. The more na ikatamo, lumapit tamo, potang ikatamo, we are only put into test. At potang biyene kaya ka, itang grasya na bing among pao is something that we don't deserve. But He makes us deserving of it. Biyene mo kaya kayo potang kayong akit me. Potang in His time, kabud na mo pagkalog. So potang kaluban na ni Meliari king
biyan ng Sister Jam, ne? Makayan mo naman, Jel, ne? Dakal ka mo naman pegdalanan, ne? I'm sure ikayo rin po, ne? Yung kakatamang sister. Kasi lalabi, pakikiramdaman ko at ang kwento nandin, mag-umpisa kitang mag-serve ka kay Pilipinas at miras ka kay Canada. Kung makananong the Lord has put into place everything na inayos na nga gana-gana. But definitely sabi mo dakal mo naman challenges datang pagdalanan na. So siguro pwedeng mag-share ka karetang mapila na nalanatang kasakitan na natang challenges na pero karine pe pakit ning ginuhin kayong lugod banta overcome. Yun po kasing kasalukuyan na, ano ba nung way ito? Siguro before pandemic po, after pandemic na, sorry. After pandemic po, mga 2001, 2002, makanya recently mo po, abang kahit na pandemic po syempre, seganaga na po, close na po niya panahon na ita. Kay, sabihan na po, kaya niyo po kasing Canada, kaya niyo pong area mi po, balo na po dyan, libre kaya po kasi buong kaya medical mi po, libre kaya nga po, nanbor yung pa-check, ma-opera ka, libre ka nga po, wala na ka mapong bayaran hanggang pesos. So, covered kaya nga po kaya makanyan. Kaya di natamput na nga doon na, padala na ako po ng family doctor ko kaya specialist. Yun po sabi na ako ng specialist, kareng symptoms na ating ka na ako, I think na ating kang cancer. Ano po ka na ako? Ay, syempre po. Diretso na? Sabihan na, diretso na ako po ng doktor. Sabi ko, sabihan ng ating kong cancer, numano ko, eka magulantang. Dem po nga na, kung makalatila pa mo ako. Ay, tinala kang mangaga ko po. Do kikyak ko po kan Lord. Ay, karin ko po kinayang ka Lord. Sabi ko, Lord, kalwat ko na mamaglingkod kaya ka. More than of my life, and not only half of my life, siguro quarter of my life already. Kaya sabi ko, ngini da kakailangan. Kasi, syempre, hindi po bisang sakit na po. Kaya, no ka rin ngitang cancer ganita, sis? Sabi na po, ating ko po kanong bladder cancer. Kaya sabi ko, kasi ating ko po medyo, ating po kasing concern about king kana akong incontinence, tangkay po. Kaya sabi ko mo kanya na nagpepa-check up ko kang doktor. Hanggang delada na ako po kitang specialist. Ngayon sinabi na ka ng specialist, nagkara symptoms mo na, I think 90% ating kang cancer. Ako naman po bilang tao, syempre, pati po sabihan na po ng doktor kaya kaita, bala mo, papa mo, buri mo yung paista pa ng mundo, wari po na. Ay, mo ba ang Pilipino yung paligoy, yung mahilig magpaligoy-ligoy na? The foreigners talagang diretso na? Alila pa diretso lang. Ay, sabi ko, Diyos ko, Lord, apin na po ba yung awas mo ka na ako? Bala mo po, question po ni Lord kanita. Kasi sabi ko, Lord, kalwat ko naman mamaglingkod kaya, di nga mo kumakantine. Kasi po, yung pagkabalo ko po kasi, Lord, pahintulutan na nga po yung siganaganang baging araranasan tamo. Pero balo ko at balo ng Lord na itapong kapag subukan na bigyan na po kay katamo, ay maging alapasantaya po ito. Amen po. Kaya niya po, mag-pray ko, kikyak ko kang Lord every single day. Sabi ko, hali naman Lord, anak na parang anak ko. Kaya ang ganyang itapin po ko question ko ni Lord. Pero sabi ko, kahit nang malyari, mag-serve ko pa rin. Kasi, kita pimpong kanta na pimpong El Shaddai, di ba? I will sing or I will praise you, Lord, until I die. Hanapin po rin. Kaya, ito po, lugod na pimpo ng Lord, i-brother husband ko po, yung pong meging sandigan po po niyang panahon na ito, yung kiyak po, ngayon ka pa wari ngayon ka pa ba susuko, anak akong brother husband ko. Kaya cancer lang yan, kung sakali man totoong may cancer ka na, pumahan yan, praise the Lord, kasi mo rin nasabihan, at siya pa rin Lord kaya ka. At saka basta-basta manuwala, mo ba yan? Kaya siguro 2 to 3 weeks po ito, balo na po Jelia, kwento ko po kaya.
Kahit talagang pagsabihan kaya po yung Lord every single day. Ito pong miracles ng Lord. Ito talagang pinakamatinding kapag subukan po na dinanas ko. Ito pong miracles ng Lord. Kaya niya pong i-check na ako pong pasibayo. As in, totally clear po. Alam pong cancer talaga yung katawan ko. Sabi ko, Lord, ako, susubukan mo pala yung faith ko nung mag-stay ko kaya wali ako. Kay ito po yung pinakamatindi siguro balo ko na kapag subukan na binye ng peparanas na pong Lord kana ako. Pero sabi ko, problema ka mo, sakit ka mo, at yung pong Diyos na mas madabol kaysa kera. Amen. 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 Amen po. Sobrang maka-inspire po Ate Weng nung ating ko po nga sabi, siguro manibat nan din. Makiramdam ko na po. Malambat ko na pong buring kumbira ni Ate Jamon po, Brother Jeff. Huling, pamamunta ko po Canada, karela ko tinok nang. At kabangat ko po ka rin. Po, lagi kong sasabihan ka nga, Ate Jam. Teka, swelo mo na ako. Lagi kong sasabihan ka yan. Pero yung ka na ako kasi, kaya ako po sasabi ta, kasi daramdaman ko, pakiramdaman ko, kaya pami bale-baleda, at chuya ing apong Ginoo. Naalila mo po itang typical na servant na maka-uniform na pag maraguding ka lang uniform na ila servant la. No, you don't even have to ask them if they are servants because it's reflecting. Kaya pong karelang pamibiyebe. At yung respeto, ing lugod karelang may asawa, de nga anak na nung akatsula po at nung kasalese. Sabi ko, lagi kong sasabihan kayo, siguro minsan sasawaya po ka ako na huling habek, balik kanita. Kaswelo mo na ako. Huling talagang akakit ko po at suya nga pong ginukit ang household. At suya po yung banal na espiritu kaya ang household. Niya po, talagang kaya ang kwento pa mo manibat nan din. Sabi ko kaya di ba mo, pwede tayo nga yan kasi sobra-sobra. Sobra-sobra po itang inspirasyon na mabibigyan. Sana po din listeners tamo. Dahil apo pulot, lalo na po retang yan yung kasalukuyan dakal pagdalanan, lalo na po deng maka-abroad. Ini po yung metong karing purpose. Bakit? At least every last Sunday of the month, kukumbiran tala po rin kaya katamong kaya bingat yung miyayaliwang bahagi na ningyato. Diba kanita po realize da na nga pong Ginoo, ay taga Pilipinas mo. At Wapin. yung nano ka. Aliya mo, biyasa yan mo magbiyahe? Yes. Opo. At saka karing dagdagan kayong sasabihan ng jail, rengi ka na ka na makirandam kaya katamo. Lalong-lalo na po rin ang maka-abroad. Ning kahit po tang mag-abroad ta, waling, syempre, bisa tamong manakitan niya. Syempre, that's understood. Pero, atin mo namang pong biye, kaluwal king obra, at pwede mo namang, atin mo namang ministry, kaya be yung pamilya niya. So siguro po, kaya rin na katamong short break, invite tayo Sir Jam na i-share na laretang na gagawan da king karelang community at nanularetang activities da kasi po ta ating makakaramdam waling kay tam worldwide tamo niya maski ring manalbe kanyan via FB, YouTube po ta ating malapit kaya kayo bisala mo na mga maninton lang community na nung kanila pwedeng mag-attend. So abangan nyo na po rin at mag-break time mo sagli kay mama ko at magbalik kayo po yung katamong programa Metanoia, Metanoia. Bayong Puso, Bayong Espiritu. Kakaluguran, ini po Irreverend Father John Paul P. Cabrera, Spiritual Director ng Archdiocesan Catholic Charismatic Renewal of Pampanga, at agkatanda kayuban sa langi at makiramdam, karing miyayaliwang kwento ni ngawos, lugod, at galoning banal na espiritu king programang Metanoia, Metinoia. Bayong puso, bayong biye, king saup ning espiritu. Balang Domingo, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning bengin, kini mo king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9, Bright FM.
magbalik ka po yung katamong programang Metanoia, Metinuya. At syempre, bayo tayo isunduin kaya katamong sabihan, paborin yung basantala rin niya yaliwang mensahe na rin kaya katamong texters, antimurin din kaya katamong Facebook live viewers and comments at taliwa pang greetings. At bayo ko labasan, siguro basan kaya pa mo yung advertisement niya. Atin tamong mapilang na kapabaluan para kaya kayo, kailan pong bisang pa-advertise for advertisement, you may send your inquiries at asf.radio.marketing@gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman pong bisang mag-donate para king kaya katamong radyo, ning kaya katamong archdiocese, maliariyo pong ipadala kin chika sa account number 0905-319-4871 ang makilagyong Joseph Mary Bakay. Kaya namang bisang diretso na king bangko at taon pong adwang accounts, BPI at BDO accounts, the account names and numbers, maka-flash na po king screen, makabili ka rin kaya katamong different platforms na po. At syempre, ngayon ni Pamo, pasalamatan tayo na rin ng susuporta king kaya katamong radio station. Pamalita tayo po karing alawang tao bangka nito. Yung kaya katamong radyo aso pantaya, but at baka nita atuloy tayo din kaya katamong evangelization para king kaya katamong kasalpantayanan. So, din kaya katamo pong Facebook viewers and listeners, di Ramon Del Rosario, Ronnie Francisco, Augusto Yabut Sabado, Cristina Manalo, Julia Nakayama, Tanaka Ann, Maricris Lacaste, Santos Felipe, Hilda Tandok, kumusta po kaya kayo? Marianita, ay Sister Marianita, Mary Boots Luge, Laksina, Jeshel Nolasco Pintoy, Edgar Makapagal, Judith Makapagal, Brother Willie Alimuro, Sister Gigi Sacramento, Joseph Jefferson Centeno, Jeffrey Manansala, Loida Bondok Joseph, Vanji Lising, Ofelia Pangan, Jane Sampang Evasco, Erwin Balco Sanggalang, Ronald Bolanadi, Jeneline Gayoma, Romeo Kizan, Jom Malit, Sir Jom Inc. Katamong Regional Manager na ning East West Rural Bank in Region 3, Michelle Manabat Bernardo, Juliet Taperla, Roperos, Amelia Bonifacio at Sally Gonzaga Acuyong. At para ka rin kakatamong comments from Jom. Hello po, good evening po. Thank you so much po, Ma'am Weng Sibal. Thank you rin, Jom. At kayong buong Division 3, Team Grit. Then kakatamong at condolences muna man po kayo para kitang Assistant Manager na ning East-West Rural Bank Baler na kaya matenla po inga si karelang assistant manager Isar Apuan. And then Vanji Lising, good evening po and God bless Princess Reyes Dignum, si Sister Jam. Louis G. Rojas Muyong, God bless Ate Jam. Watching from Santa Monica Parish, Mexico. Ofelia Alipio Torato. Good evening po sa lahat, sa host at sa guest. Mary Boots Lugia Laksina, pinagpalang gabi po sa lahat, especially sa aming pinagpalang kapatid na si Princess Reyes Dignum, watching from City of Angels. And then Christina Manalo, blessed evening po sa lahat. Blessing morning, Sister Princess Reyes Dignum from Angeles City. So, reta po At hello mo naman po, karing ganang makiramdam kaya katamo, karing ganang kayabe, karing makiramdam our watchers and our viewers. So, hindi po kasanting itang kwento ng Sister Jam, nung makananuyang dininan grasya, makananunang bilas ting apong ginun. At siguro mga kanita, ikayo mo naman po, potabisa kayong makyabe, kayong karelang community, kayong Canada, or damdaman nyo naman yung inspirasyon na Bibiena, karen na mga kayabe tamong ka El Shaddai, at syempre karen alawang charismatic groups mo naman. Sister Jam, nanula mo rin, nano yung kaya kayong role, kayong community, at nano yung unit,
At nanula rin kaya kayong activities po ta atin mo naman bisang makyade kaya kayo. Opo. Kenny, kami pong Vancouver chapter na po ng El Shaddai Vancouver chapter po. Meto ko po ka rin choir hanggang po ngayon by the grace of God po, mag-choir ko pa rin po kayo ng gawain tamo po Kenny. Every Thursday po kayong St. Patrick Parish Church under na po ng Vancouver chapter. At bakanyan mo naman po ako po maging lector na ako naman po ngayon ng church tamo kaya pong St. Andrew Church, Parish Church, kaya Vancouver, Canada, Canada mo naman po. And makanyan mo naman po, in grace na pong Lord, ita pong metong ko pong anak, ikiyan, ita pong 10 years old, altar server naman po king Paris, St. Andrew Parish Church mo naman po. So, dakal kami po activities, Kenny. Minsan na mo nabalo, yari na pala na naman yung Patramingo. Liwanan naman pala. Antita po kami singal do, mi Kenny. Kasi sabi ko, pag pala maglingkod ka, minsan mo na isip yung problema na naman po yung nadalanan. Uling mas busy ka kayong maglingkod mo. Ako po kay ngaliwang obra, kaysa kayong kareng po problemang para adadanas tamo po. Wala ng time visit na. Wala na kang time miss, pamara mo na yan. Putane mo. Hanggang pa nakakalinguan mo na. So kaya biglang pamaglingkod din kaya kayong anak na. Opo, At opo. Very blessed po kasi po mag-altar server ya po itang panganay mi. Ita pong bunsumi naman pong metong talagang maninton la pong luklukan. Pag magmas na kayo po, maninton la pong luklukan talaga kitang pinakaharap po. Laman itang lukluk kitang kinggulot amo lim po mamyalo nga maali po talagang pag po magmasta mo o kaya po kayong gawain makanya po lagi lang po kayong harapan na sabi na kasi so that I can hear the priest whatever they saying sabi na po makanya anya sabi ko ita pong pamag-bless na po ka na akong Lord niya pong anak ko pa mo iya naman po paparanas ko po ka rin anak ko po ka sa lukuyan kasi i-Lord mo naman po maging sandigan tamo datay ngaldo po eh. Amen po. Amen. Okay, Sister Jel, nano mo ang takeaway mo karing sharing ng Sister Jam? Karakal, pero in takeaway ko po, sana ya po sa sawayati dyan, bala mo. Kaya susunod pang imbitasyon kasi ating pong gift eh. Ikit ya po itang daloy na ning kayang sharing nun din. Bala mo po metong neng full prayer meeting activity eh. Balang may kinandam kami itong kindness, to kayong itong storyteller niya. Yes, opo. Pero in pinaka-takeaway po, itang manatili kay nga pong Ginoo na numaning malyari. At saka yung nga pong Ginoo, alaya pong iibi eh. Nung akitiyo po talaga in a personal level, the way the family runs, I know sabihan ng Ate Jam, it's not perfect. Pero pag atsuya po yung grasya na nga pong Ginoo, talagang haliwa po yung biye. Haliwa po yung family biye. Ating satisfaction, ne? Ating contentment, ne po. Akitsula po at nung kasimple. Pero masaya la po kayong karerang gagawan. There is joy, there is peace. I think that's the most important thing. Kaya, pag in battle cry tamo po, especially every last Sunday of the month, enroll na po ni nga pong ginuking pamilya, hamon na no. Importante po na gagawan tayong party na ning kaya katamong pamilya. Huling at the end of the day, sabi natin pong Sister Jam, at yung kaya nga pong ginuing sabla. He is in control of everything. Ne po, itang sabihan daw let go and let God. Masakit titi hanggang ako po. Pagkasakitan kayong gawan ito, isipan ko pa mo, kubalo makalano kayong gawan. Pero po tang dintang itang oras sa tinabili nakakit mo na awapin. Sana kanita pa. Sana'y ko na pepa siya singlob ko. Sana'y ko na pinilit timburi ko. Huling nga pong ginupo na, ibibiyan na talaga kay katamo ng nano, itang talagang pala kay katamo, especially pag may niwala tamo po. Kaya na po, talagang din kaya katamo pong brothers and sisters from El Shaddai, they are just filled with the Holy Spirit, honestly. Na po, iya ko po talagang, metong ko pong
kaluguran ko po rin El Shaddai, tutuman. Kanya, may palwa ko po niya, mag-send kayong video ng Brother Mike Velarde, niyang binisit niya pong Reverend Father John Paul Cabrera. Sabi ko, ay rugo ako. Kasi niya, anak-anak ko talagang, Brother Mike, halos saldo. Na po talagang, and king kapamilatan na po ng biyan ng Sister Jan Pasibayo. Mabibiyayang Pasibayo yung Espiritu ng Yahweh, El Shaddai, at Shuya. Amen. At Shuya palagi na po. Amen. So rin kakatamong ting Sister Jam kaya bing kayang pamilya ne. Buli ka sanang kutang itang nanin-enjoy na rin kay Sir itang naning pamaglingkod ne. Pero obviously balutan na ne. Ating sekreto bakit manatili kasi abe-abe lang pamilya ne po. So, balo ko po, ikayo, ating kayo muna bang panamdaman ken, ning kay, ating tamong we're being put into test. Ning kay, yung patience tamo, matetest yun. Ning kay, mismong pamilya tamo, ning kay, ring mismong miyembro na ning pamilya tamo, matetest tamo. Pero, sabi natin ning pisasabihan mi last time, there is no testimony if there is no test. And if there is a mess, there is a message. So, nung luka rin kayo man po natin kayong panamdaman, di nga ganaganang masakit, physically and spiritually, abe-abe tamo, nung atyo kayo po kisakin, nung ating, nung makiramdam kayo, kapag magbiyahe po, abe-abe tamong mga di, nung atyo tayo mungkin kilubali, at manalbeta mong TV, naya mo pong bagyahin kaya kayo yung TV, at nuklok tamang sagli, abi-abi tamong mga di, 2 minutes, 3 minutes, na mga dita mo for our healing physically and spiritually. So, dokuta lang po rin kaya katamong buntok, and we will be led by Sister Jam, kaya katamong panalangin. Amen. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord, Father in heaven, our Yahweh El Shaddai, our God, our Almighty God, our Jesus Christ, our Savior. We thank you, Lord. Thank you, Lord, for all the blessings that you have given to us. Thank you, Lord, for this time, this important time that you had granted to each one of us, Lord God, to listen to your words, to testify your words, to testify your goodness to each one of us, our Lord Jesus Christ. Lord, I pray all the people who's listening right now, oh Lord God, to bless them how you bless me, Lord God. Bless them, Lord God, not only physically, not only mentally, but also, Lord God, in their spiritually. Lord Jesus, we need you. We need you in our life every single day of our lives. Take control of everything. Naniniwala kami, Lord God, na wala po kaming magagawa ng kahit anumang bagay kapag kami ay hiwalay sa iyo, Panginoon. Kaya, Lord, I surrender all the people who is listening to your words right now, wherever they are, Lord God. Nasa work man po sila, nasa bahay. Ano man po ang ginagawa nila, Lord God, inaangkin ko po, Panginoon, kung paano mo ako blines at ang aking buong pamilya, ganun din po ang gawin mo po sa kanila, Panginoon. Your hands is not too short to extend your hands to each one of them, Panginoon, na alam ko, lalo na po sa mga nahiling po ng kagalingan, Panginoon. Ikaw po ang Diyos na nagpapagaling noon, ngayon at magpakailanman. Kaya Lord God, ikaw na po ang bahala sa aming lahat, Panginoon. Take control of our lives. Take control of our daily lives. Take control of our family and our work. And Lord, all the praises, all the thanksgivings belongs to you, O Yahweh El Shaddai, our Lord God, our Almighty God, our Jesus Christ and our Savior. Amen and amen and amen. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen.
Amen. At salamat po, Sister Jam. At salamat po ka rin kakatamong viewers at ka rin kakatamong watchers. At sana po dakal may bless kaya kayo. Dito pong ipamaya kapanalbe. You can share this our page and share it with friends and your loved ones. Pangkanita mas marakalap po rin papanalben. So, Jel, yung kakatamong kaya takeaway, kating ka pang last words or Ay, opo. Dakala-dakala salamat. Ay, dakala-dakala salamat po kang Sister Jam, kang Brother Jeff, kang Kia, nang po kang Calvin, kayang pong blessing, sinare da kaya katamong yaning Benny. Sana po din kaya katamong listeners, may inspire la kalupa ko, kalupa da rin, dakala makiramdam ngeni, at sana, kayo po susuko, king bie, idawon tamong ang po yung sa blocking nga pong Ginoo. Sister Jam, dakala salamat. Dakal Salamat. mo naman po, salamat. Thank you. Kaya uulitin po. Salamat sa Sister Jam. So ulitin at potang magbalik kayo kay Pilipinas. Welcome kayo kay kakatamong radio program and we hope to meet you in person mo naman dating yung panahon. Opo, next year po. Next year. Makapag-share po Next Kia year. ng po Calvin. Amen. At dakala salamat po ka rin kay katamong listeners and watchers and ding ganang viewers tamo. Dakala salamat po ka rin ganang susuporta kay katamong radio program lalo na po in kay katamong radio station in Bright FM 91.9. So kambera po ring bibilog king kay katamong CCRP ning Archdiocese ning San Fernando Pampanga. Ino po yung programang Metanoia, King Radyo ng kakatamong Archdiocese, DWBL 91.9 Bright FM. Ako po yung Sister Weng. Siyempre kaya Betaya is Sister. Angelica Guevara po from Macabebe Catholic Charismatic Group. And At syempre, syempre, Sister katamong Jared. Sister John Salamat. from Canada, El Shaddai, Canada. Mamon kami po at pasalamat kaya kayo nga. Praise God always. May katikitam pong basibayo kayong susunod. King to King Domingo. God bless us all po. Amen. God bless you po. Thank you, God bless Sister po. Jam. Thank you, God bless. Amen. Thank you. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9
lunas at gumandang pakiramdam ni Kuya Manuel Serratero. Manuel Serratero. Ako po ay 68 na. Mataas na gulo, Tanagan, Talatagan, Batangas. Pagkatapos ko mag-almusal sa umaga, ako po ay umiinom ng Mara Capsule Plus C. Yan po, gumanda ang aking pakiramdam. Bilis kong may lalabas yung aking dingin. At napapahindig ang aking pagtulog at tumakas ang aking katawan. Kaya po kayong mga nakikinig sa akin ngayon, uminom po tayo ng Mara Capsule Plus C. Dahil napakaganda po ng resulta sa katawan. Ano pang hanap mo kasangga? Bumili na sa pinakamalapit na botika o drugstore dito sa inyong lugar. Lahat ng takot sa iyong damdamin, ang pangalan niya'y lagi ang tawagin, at siya'y nakikinig sa bawat hinaing. Magmasid at mamulat sa kanyang kapangyarihan. Nabatid mo ba na siya'y naglalaan, patuloy na naghahatid ng tunay na kalayaan? Manalig ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Hindi siya panaginip, hindi siya isang pangarap, siya'y buhay. Manalig ka. Ngayon, tila walang mararating na bukas, ngunit kung siyang ating hahayaang maglandas, pag-asa ay muling mabibigkas. Manalig ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Hindi siya panaginip, hindi siya isang pangarap, siya'y buhay. Manalig ka, manalig ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Hindi siya natutulog, hindi siya nakakalimot kay Jesus. Manalig ka, manalig ka. We are made for service, to care for each other. We are made to love each sister and brother, with love that will last through sorrow and pain, a love that will never die with strength. God sent His Son to
the way. One who shared his love every minute of the day. One who gave his life that we might live, and his spirit to help us through the years. Life can be so lonely when nobody cares. Life can be so empty when nobody shares. But if we give ourselves all time and again, the happiness of Christ will live within. We are made for service, to care for each other. We are made to love each sister and brother with love that will last through sorrow and pain, a love that will never die with strength. We are made for service, to care for each other. O Yahweh ko, o aking Diyos, sa'yo ko lamang natagpuan yaong aking minimithi at hangad na kaligtasan. Ako'y iyong iningatan sa kabila ng aking pagkukulang. Salamat po, O Diyos, na walang hanggan. O Yahweh ko, O Yahweh ko, O aking Diyos, ako sa'yo ay aawit, ipagdarangal ang ngalan mo. Kahit saan man ako magtungo, bawat araw, bawat gabi, pag-ibig mo'y nananatili. Sa'yo lamang, O Diyos, ang papuri. Bawat araw, bawat gabi, pag-ibig mo'y nananatili.